104.7 IFM. Report! Muling isasagawa ang programang See-Pangasinan Operation Klaro sa Unang Distrito ng Lalawigan ngayong Enero 2025. Dalayuning labanan ang kaso ng preventable blindness at magbigay ng karagdagang suporta sa kalusugan ng mga Pangasinense. Gaganapin ang eye screening sa Don Leopoldo Season Convention Center sa Alaminos City mula Enero 10 hanggang 11, 2025. Ang mga residente mula sa Alaminos City, Agno, Anda, Bolinao, Burgos, Dasol, Infanta, Bani, Mabini at Sualang inaasang makikinabang dito. Samantala, ang operasyon o Operation Proper ay magaganap sa Western Pangasinan District Hospital mula Enero 12 hanggang 16 ng 2025. Patuloy ang pagsisikap ng pamahalang panlalawigan na mapabuti ang kalusugan ng mga residente sa pamamagitan ng mga programang tulad dito na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal para sa mga nangangailangan. Kasama mula dito sa IFM Nagupan, ito si Idol Giovanna de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.